Istoryang Pasiyaw ni Boy Amaw. Hello guys, kumusta? Istoryang Pasiyaw. Kining istorya na kong pasiyaw. Mao ni una na kong istorya pasiyaw nga vlog. Hinaot malingaw mo. Magkauyon mo. Di mo magkauyon, okay ra pod. Kining istorya na kong pasiyaw. Parte ni sa kining parte sa tong lawas ba? Kining parte sa tong lawas. Magkumustahay sa ni sila di ay. Sama na ni ulo, galunggan, ngipon, ilong, kamot. Magkumustahay na sila og unsay ilang gamit sa atong lawas. Ang nagkumustahay si Tiil og si Batirol. Kanang Batirol, di mo kasabot unsa nang Batirol. Anyon hebang Batirol kanang para okay si kwate. Pero og sa uba pasultihaw na kanang junior sa mga laki ba? Oh my God! Ko ipaklaro nga kay bastos naman kayo. Junior sa mga laki ba? O atong ipadol-dol gamay kanang patitin sa mga laki. What the fuck? Patitin sa mga laki. Patitin. Kanang mga patitin sa laki ba? Og si Tiil mo ay nagkumustahay. Batirol. Nagigamit lang akong termino, Batirol. Kay kanang haron dili bastos ba? Sige ako lang ilisdan, patitin haron inyong masabtan. Ang nagkumusta si patitin ug si Tiil. Ni nangumusta si patitin ni Tiil, niingon siya nga, Tiil, kumusta naman nakadiha? Ni ana si Tiil nga, sus perting, haya-haya nako diri patitin. Kay karsinisan ko, kanang medyasan ko, hugasan ko, hingukuan ko. Perting haya-haya nako nya din trapuhan. Nya, sapatusan, sinilasan, perting haya-haya na ko patitin. Hayahay kaya akong kahimtang. Karon, ni ana sa si Tiil nga, ikaw, patitin, kumusta na mong kahimtang diha? Masulubon kayong tubag ni patitin, ni ana sa patitin nga. Simpaitan ako. Tiil, oy, simpaitan ako. Nitubag sa Tiil nga, nga naman. Siya, ang anga, perting luuyan ako kay sus, kumot-kumoton ko, tukon ko, perting luuyan ako. Sus, yugyo-yugyo ko, sus, bastang paitan ako, luoy, kumot-kumoton ko, milik-wilik. Iyango-iyango, perting luuyan ako. Perting luuyan ako. Unya, ang ako rabang yung kalagutan, kanang isubit ako sa lungag, perting kabaho. Sus, dito, isubit ko lungag, perting kabaho niya. Di ko hulbuton, o di ko magsukang. Maway, perting luoy yung patitin kay Sojas baka nga perting kabaho. Nya. Ayun siya hulbuton og magsuka na. Agkaluoy yung patitin. Luoy yung patitin. What the fuck?